Pare, okay lang ako. Ano yan? Starfish? Sabla. Putik ba? Simmer. Pang ano lang. Pang ano pala yan pare, YouTube Kids. Pang YouTube Kids. Siya, sablay ka talaga yung cellphone ko. Papasok sa YouTube ko. Sablay, pare. Sablay ka talaga. Parang ganito rin yun, yung Burgos. Sarado din pre. Malayo pre. Maraming nakahiga. Putik na yan. Boy, higa ka talaga pare. Marami doon, magpapalagay ng... Putik na yan. Ba't wala kang picture nun? Naglalagay ka na lotion. Siyempre, bawal. Nakikita na katawa niya. Sablay ka talaga. Marami nakahiga doon. Ay pare, siya to. Boy, higa. Ginawa mo, di pwede mo ba sa iPod ko? Pare, vlog mo. Ginawa mo. Putik na ka. Sablay ka talaga. Dito, tira mo. Ayun, ganda. Akan mo ah. Bento ko yan, kako. Na-experience ko na yan eh, putik na yan. Hindi naman tulik yan. Dumidikit lang. Hindi. Hindi naman pala naman natin yan. Kaya ito nila eh. Nginit ng tubig na. Sablay ka talaga. Pre, yung bulo. Yung daligan, open ba yun? Sarado din. Sarado din? Ha? Bobby, kakapasok mo lang hapon. Bobby ka talaga. Big time ka talaga ba? Tikman mo yung tubig. Yun. Experience lang. Tamis. Maalat yan. Man mo yung tubig yung pare. Walang benefits yan pa. Puta yan, labo. Sisiri niya ang gambur ko. Ay, sabla. Sana sinabi mo nagdala ko kanina. Hindi, dali na natin yan. Pre, bulsa ko. Pre, bulsa ka rin, di ba? Malaking bulsa na. Pare, wag na, didikit sa akin yan. Sa'yo na lang.
Nakakapag yung init niya. Parang madulas yung ano ng buhangin mo, no? Ilang putik. Madulas pare kapag ginawakan mo. Parang may tumagas na langis dito. Kalopin natin. Wala nga eh, ngayon pala ako napunta dito. Ikaw? May lang din ako. Pare, tawag Wala. natin yung mga nagbabakalan. Yung pala oh. Kaya lang pare, mahal. 2.5. Tatlo kayo. Huwag na. Mahal pare, 2.5. PCX.